Magandang araw mga boss, sa mga subscriber natin dyan at sa mga napadaan lang sa ating YouTube channel. Magandang araw sa inyo mga boss. So ngayong araw mga boss ay isa-sound check na natin yung ating Audiomaster AC650 mga boss. So yung nag-request na isa-sound check na din daw natin. So pasensya na mga boss kung ngayon lang tayo naka-sound check ng Audiomaster AC650 mga boss. So yung gagamitin nating speaker mga boss ay TNT PA subwoofer mga boss. So D18. So yan mga boss. So TNT. So dalawa yan mga boss. Dalawa. So ngayon lang tayo naka-sound check ng Audiomaster mga boss kasi may nagpagawa sa akin ng dalawang MCB mga boss. So yung gagamitin lang nating processor mga boss ay yung amplifier at saka mixer lang. So wala nang ibang processor kasi yung gusto lang naman natin ay yung malaman natin na kaya ba ng Audiomaster yung mga 1000 watts na D18. So yung settings ng ating mixer mga boss ay ibabalance ko lang yung left and right. So dito lang natin lagayan, tapos yung MP3 kasi USB lang yung gagamitin ko, dito lang din sa kanyang yung sa kanyang balance. Tapos full volume natin to. So left and right full volume. Tapos yung settings ng ating equalizer sa mixer mga boss ay ikakat ko lang yung mid at high niya. Tapos ibubuhos ko yung sub at yung bass na ibubuhos ko lang o tataasan. Kasi importante naman kung malakas ba siya magbigay ng bass, tunog ng bass niya. So sound check na natin mga boss. So bago tayo magsimula mga boss, please pakipindot naman ang subscribe button diyan. Salamat mga boss, simula na tayo, wala nang intro. So siguro mga boss, gamit lang kayo ng headset para marinig natin yung klarong tunog ng ating sound check mga boss. So yun mga boss, so nagbabibrate na yung bubong ko mga boss. So punta tayo sa harap mga boss. So yun mga boss, so hindi naman siya nagpipake mga boss. So hindi siya na umaabot sa nagpipake mga boss or nagclip. So sa tingin ko mga boss, kaya naman ng Audiomaster AC650 mga boss na patunogin yung TNT na 1000 watts D18. So salamat mga boss, sana nagustuhan nyo yung ating video mga boss, na lalo na sa yung nag-request na isa-sound check daw natin. So pasensya na kayo kung ngayon lang natin na-sound check to. So salamat mga boss, magandang araw, salamat sa pag-subscribe.